channel. It's me again, Nikki. So, today, ipapakita ko sa inyo yung mga pinagagawa ko last Thursday, tsaka kaninang umaga. May pinuntahan ako. And then, ngayong hapon, binisita ko ng mga kaibigan ko. So, I want you to watch this video and I hope you will enjoy watching it. Okay? So, huwag na natin patagalin. Tara na! And for today's vlog, I'm going to have a mukbang again for my dinner. I have here with me, I ordered this one, burger. I got a burger with me here. Got a very yummy burger. And then it's a wrap. I forgot the name. It's something like a cheese and egg wrap, something like that. So, samahan niyo ako kumain. Doing my mukbang for this afternoon. And tara na, let's eat! And since I'm not feeling well today, since yesterday, I just feel like eating yummy food. Gusto ko lang umorder na masarap. So, yan na. Order ako ng burger. Super juicy. Yummy. And cheese and egg wrap. Last time may manga yung wrap ko. So, it's nice. Okay, here with me are my friends. Ila sa bubi, kamusta ila sa iyong mga Yes, hi, this is Jen. How about you? Liza. She's Aiza. Actually, ako siyang yung working student ako. Siya kay niuli naman si Myla. So, nanasag ko yung lain ng working student, si Aiza. Nga ako, pinaka-close with friend, si Jean. Okay. It was a shrine or a Mother Mary shrine. Yes. So, if you have wishes or petitions, so you can go to Simala. So, it's somewhere in Cebu, southern part of Cebu. Ano na yan? Kasi, minsan ano na yan sa Kapuso, no? Sa KJMS. Yes. About sa Mama Mary Shrine na punta kami kanina para naman mag-break kasi matagal na hindi ako nakapunta doon dahil nasa COVID, diba? So, kanina umaga pumunta kami for just like saglit-saglit lang talaga kasi nga, diba, bawal mag-ano, maraming tao. Of course, follow pa rin yung social distancing. So, madali lang, nagtirik lang kami ng kandila, nag-pray, tsaka picture-picture. Tsaka meron akong konting video na ipapakita kung gaano kaganda yung castle doon sa Simala. Ito na yun! Shhh!
rin sa Simala. I hope you enjoyed watching. So for today's vlog, ang gagawin namin ay magmumukbang kami. Okay? Always naman talaga ako nagmumukbang kasi nga, di ba halata naman sa katawan, mataba, di ba? So, again, nag-order ulit ako sa Greenery kasi nga, yung Greenery, nakita ko maganda yung ano nila, masasarap yung mga pagkain nila. So, i-open na natin guys. Ano yung in-order natin kanina. So, I have here Caesar salad. Walang katapusang Caesar salad. Always ako order nito. Ano yan? Burger. Yes, we have Katsu chicken burger. Yan yung pangalan. Pareho lang, tatlo yung in-order namin. Ayan. And then we have Dude's Pizza. Ayan. So, habang kumakain kami, usap-usap lang, magchika-chika lang kami. Bitaw, tanawa mo Dude's Pizza, lami kaayo. So, pag lami, yun ang pagkaon. Pag masarap yung pagkain, talagang binabalik-balikan ng mga customers. Ganun yun. So, ano pang hinihintay natin? Let's eat! Sabayan niyo po kami! Habang kumakain pala sila dito, ipapakita ko sa inyo itong may in-order kami. Ang tawag dito, yung microphone para sa live stream. Hindi ko pa siya nabuksan. Actually, I ordered this one last week. Hindi ko pa lang siya nabuksan kasi ngayon ko pa lang siya i-unbox. So, habang kumakain yung mga ko, i-open ko. Okay? Hindi ko rin alam kung paano gagamitin ko, but titignan natin. Ang sarap-sarap. Okay, enjoy lang muna kayo mga friends ha. I-open ko lang. Ginagawa talaga namin ng paraan kung paano magamit itong binili ko. Eh, hindi naman ako kakanta. Ay, bawal yan. Super anghang. Dahil bili for watching, sarap talaga ng shawarma. Kaya paulit-ulit. Tsaka sa Greenery, sobrang sarap yung burger. And yung Dude's Pizza, ayaw na kumain kasi busog na daw sila. Pero for sure, yung Dude's Pizza talaga, masarap talaga yung Dude's Pizza. I-invite ko sila sa sa channel ko. Okay, invite mo. Sige. Yes, please subscribe my YouTube channel. It's Jean Ray. Yes. G, John, Echo, Apple, Nancy, Romeo, Echo, Yankee, Jean Ray. Ayan. Okay, please subscribe. Please don't forget to subscribe my friend's channel, Jean Ray 1990. I'm sorry, Jean Ray 990. Jean Ray 1990. 1990. Yun lang ang ma-advise ko because I believe that there is no such perfect view, there is no such perfect relationship. So just be real, just
chaotic, ganun ka kasama ang surrounding. Because I don't want them to grow in a very parang parang masama ang sila pag tumatanda sila, nasa isip sila yung mag-aaway, ganun. So if kung ganun talaga nga magiging miserable kami ng anak ko, move on ako at bigyan ko siya ng freedom kung anong gagawin niya. So, okay lang sa'yo na, broken family? Okay lang sa akin kung broken family as long as my children will not live miserable na maka-observe sila sa sitwasyon namin mag-asawa na palagi mag-aaway at maapektuhan sila. Then maybe that's the reasons why they will go into vices. What if si Janet? I hope you guys enjoyed watching it, and I'll see you again on my next vlog. Please don't forget to like, share, and subscribe. Then hit the notification down below. I'll see you again next time. Ingat kayo mga kalalabs. God bless us all.